What's up mga kawatch? So ngayong hapon po is pupunta po ako sa Sky Plaza dito po sa Natividad, Pangasinan. Isa po ito sa mga tourist attraction po dito na dinadayo din. So mamaya po makikita nyo po yung kung gaano po kaganda yung view po doon. Ano yung paakyat, tapos nandun ka na sa taas. So mamaya ulit mga kawatch. Yo, what's up mga kawatch? Nandito po ako ngayon sa Sky Plaza sa Natividad, Pangasinan. At yun nga po sabi ko, kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag mayang magtanong kung stay. Don't forget to click the notification button and subscribe. Sabihin mo nung hindi mo kaya ha. Bagay kung bigas talaga na paglapat-lak. Ang lawak kasi gano'n. Baka mawala. Sabihin mo na kung hindi mo kaya ha.
What's up mga kawas? Pakit na po ngayon dito po sa pinaguraan ng Sky Plaza ng Natividad, Pangasinan. Kung makakita nyo naman po kawas, matarik naman po ito mga kawas yung pakit. Samahan nyo po akong akyat nito mga kawas. Bahala ka sa buhay mo. Dapat yung steps niya doon, ganito lang. Yo, what's up mga kamats? Nangangalahati na po kami sa pag-akyat. So kung makikita nyo naman po dito pa lang po sa kalahati, maganda na po yung view. Pakita ko po pala ang aking kasama. Naiiyak po siya mga kamats. Paalang. Paalang daw. Pagod na po siya, pagod na. Ako hindi pa. Baka ngayon tuluyan kita. So ayun mga kabarts, so ngayon araw po mga kabarts, ang dami pong umakyat po dito. Pero karamihan po is pababa na sila. Dito sila nagpiknik. So pwede po kasi yun dito mga kabarts. Simula po nung inopen na po ito sa public, marami na po ulit nagsiakyatan. Marami na din po mga turista. So ang location po pala nito mga kabarts sa Natividad. Natividad, Pangasinan. So akyat po tayo ulit mga kabarts, tara.
So ayun po mga kawatch, nakita nyo naman po na marami na po yung nagsisibabaan po ngayon. So kami po kasi talaga ang hinahabol po namin is yung paglubog po ng araw. Mas maganda kasi tignan dito sa taas. Ayan. Malapit na po kami mga kawatch sa tuktok po. Siguro mga ano pa, ilang steps pa kaya to. Siguro mga nasa 100 steps pa. What? Power, ewan ko. May ina ako sa mate. So, tara ulit mga kawatch, akyat po tayo ulit. Tuwakan. Pinabago ito. Hay na ading sa vlog ko ading. Ay ka, hindi. Ay ate, hay na sa vlog ate. Kanina pa kayo dito ate? Opo. Kaya papunta pa. Nakakapagod. Nakakapagod ba? Sana pagbaba. Sige, sige po, dito na kami. So kung makikita nyo naman po mga kawatch, ayun na po, malapit na po kami sa wakas. Marami pa rin po palang tao sa taas. Kung gaano kadami yung bumaba, parang ganun pa rin yung kadami yung tao sa taas. So tara na mga kawatch. So, pwede pang geartech. Oo, no, ba't nakaangat yan? Pwede. May maksidente pa dyan eh. Ayan na po mga kawatch, silang hakbang na lang po kami. Mararating na po namin yung tuktok. Tignan nyo po ulit mga kawatch yung view sa baba. Ang ganda, pero mas maganda ka pa rin. Nung umakyat ako dito, wala pa to. Ano pa to eh, lupa pa to na eh. Sa wakas. Yung inakyat natin, wala pang steps, di ba? Ngayon, may steps. Ayun na po mga kawatch, nakikita nyo na po. Ano po sinso? Kasi Brian Nabanag. dapat pala tuwing linggo na andyan kayo. Nagkakilgayam di ko na eh. Tanungin naman mo data. Overflow. One. Kumutaga na eh. Tama. Ayun na po mga kawatch, yung pinaka-view. Yes! Night falls down. I wait for
wakas, nandito na po kami sa tuktok mga kawatch. So kung nakikita nyo po, maraming papunta ako dito sa taas. So yung paglunod din ng araw po siguro yung inaantay po. Ayan na po yung pinaka-view po. Ito naman, kitang-kita na naman po. And you bring me home when I'm lost at sea. I hear your voice and it carries me. In this world we're just beginning. Yo, what's up mga kabats? So dito na po kami ngayon sa tuktok. So kung makikita nyo naman po mga kabats, ayan po, dito sa may likod ko mga kabats, hindi ko alam kung ano pa po yung gagawin po nila dyan. Ayan o. So meron pa po ito dun sa may dulo dun, meron pandaanan dun, pero hindi ko alam po kung yun po ba may gagawin pa sila dun na pwede pang tourist attraction po. Wait. Makikita nyo. Ito po sa kabila. O ganito po. Pero may tali po. Ang tali po. Ano po. Ayan po yung mga yung nasundan po namin na umakyat kanina. Buti na lang, payat na. Parang pababa na po sila. So, buti payat na. Hindi ko sana kaya ito. If you have a diet, Yung pinaka ano niya pala, yung sa may rebulto po pala na yung mga kabats. So may harang pa po siya kasi hindi pa po siya talaga tapos. Ginagawa pa po siya. Dati po noong una po pumunta po dito dun sa may baba, hindi pa talaga dun nagagawa yung hagdan. Lupa pa lang po noon, pero po ngayon abot na po dito sa taas yung hagdan niya. Maayos na pundaanan, hindi na po tulad doon na maputik, madulas. So what's up mga kawats? So pababa na po kami ngayon mga kawats kasi medyo dumidilim na din po dito sa taas. Samahan niyo po kami ulit pababa mga kawats. Yo mga kawats, depo ninda aram na mga kaibas ninda sa Sakuyang Vlog. Patay ka ngayon. So kung mahilig man po ninda ini sa Sakuyang channel, ay po sa inda. Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Pogi nito. Shout out sa second family ko, Kuya Jeff, Charm, Lizelle, Andy, Sean, Kel, Juliana, Rekelin, Vanessa, EJ, Alem, Gail. Wash out, shout out. Sana all. So yun nga po mga kawats, malapit na po kami sa baba pero meron pa rin pong mga umaakyat po dito kahit po medyo madilim na. Ewan ko lang kung allowed pa po yun dito pero siguro naman kasi hindi naman sila makakaakyat at haharangin naman sila dun sa baba. Ayan po oh. So, baba na po kami, ang aking pong kasama. Samahan nyo ako ulit mga kawats sa pagbaba po namin. So yung pababa mga kawats, alam niyo naman po kapag pababa na talagang mabilis na yun, pero kapag pataas talagang matagal yun na bagal. Ginusto mo yan. So
So mga kawats, kung dun po sa tuktok meron po dun malaking rebulto, dito naman po sa may gitna is meron naman po ditong malaking cross. Ayan po mga kawats. Tapos dun po sa may baba na yon, meron pong santo doon sa may baba. Tara mga kawats. So yun mga kawats, wala naman pong problema dito kapag po inabutan kayo ng dilim dito kasi meron naman po ditong mga ilaw. Kaya no oras po kung abutan kayo ng dilim po sa taas. So yun po mga kawats, kalampas na kami sa gitna. Mga ilang hakbang na lang po, doon na kami. Nakababa na kami dito sa malawak na hagdan na to. Yo! So ayun na nga po mga kawats, nakababa na po kami dun sa hagdan po na yun. So gagawin po namin is pababa na naman ulit pero wala na pong hagdan. So mali pala ako mga kawats kanina. Ito po pala yung pinakagitna niya. Po dito parang may park po dito sa may gitna niya. Tapos meron din po dito dating mga may unggoy. Tapos meron pong kalapate. May maliit pong park po dito na pwede pong pagpasyahan po ng mga bata, laruan. Tapos meron po ditong zipline po dati mga kawats. Ayan po yung zipline nila. Kaso hindi na po yan kasi ginagamit. Ewan ko lang po kung bakit. So tara na po makawats kasi dumidilim na po. So ayan po makawats, kung nakikita nyo po, pinailaw na po yung mga ilaw po sa taas. Ayan. Kaya no worries po mga kawats kung pupunta po kayo dito ng hapon tas abutan kayo ng dilim sa taas. Okay lang po yun. Kasi may ilaw naman po yung pababa. Hindi po kayo madadapa sa maling tao. Ay! Somewhere deep down in my heart, I still love you. Yo! So nakita nyo naman po mga kawats, yung lugar po na pinuntahan ko po ngayong araw, yung po ay tinaguriang Sky Plaza po, at dito lang po yung makikita sa Natividad, Pangasinan. Ito po ang isang tourist spot po na dinadarayo po dito sa Natividad, Pangasinan kasi marami pong nagsisipuntahan po dito. Marami din po mga siklista, mga taga-ibang barangay po ang pumupunta dito para po masilayan lang yung ganda po ng Sky Plaza po. Lugar po na ito mga kawats, mataas din po. Kung mahilig kayo sa akyatan, mahilig kayo umakyat ng bundok, dito nyo po masusubukan yung kung mahal ka pa niya o hindi na. Nangyayari nga sa akin yun. So yan na nga po mga kawats, salamat pong muli mga kawats sa pagsama naman po sa akin sa isang paglalakbay na naman po sa mundo ng mga Encantadia. Inuutusan ko kayo. Huwag kang maingay, Ashnea. Ito po yung tamang-tama sa inyo. Maganda siya mga kawats, kaya ano pang inaantay nyo, puntahan nyo na.